Hello, ipakita ko lang sa inyo ang bagong libro ko ngayon. Dumating na sa Korea, yung Juan Huwaran. Yung first kinaray nursery rhymes na na-published with free audio access. Siya ay inillustrate ni Marinel Villegas at ang music niya ay ginawa ni Mr. Sammy Rubido. Yan. Meron siyang English translation. So, tingnan nyo yung mga pages niya. Meron siyang English translations at saka illustrations. Yan siya. Ito introduction. Saan na yan? Yan. Yan, ganyan siya. Yung title niya ay Magbinuligay. So, meron siyang, ito yung English translation niya. Tapos, meron pages na kung saan ay may mga tanong for reading comprehension. Saka, parang essay siya. Yan mga mga questions niya. At sa likod niya, sa likod nito, meron siyang link na kung saan ma-download nyo yung music. At saka pwede nyo siyang kantahin dahil meron siyang -1. So, ito yung link. So, kapag binili nyo itong libro, yan ang link. So, pwede nyo yung i-download at praktisan ng kanta, ipaparinig sa mga bata. Yan. Okay? So, kapag na-download niyo yung link, ito yung ano niya, ito yung mukha niya. Meron siyang 16 nursery rhymes at saka kasama yung kanyang -1. So, isa dito sa mga kanta ay ipakanta ko ngayon kay Nene. Ay, niya una. Yan. Kakakwa. Yan. So, ang kantahin ni Nene ay flag ceremony. Una 보여줘요. Ayan siya. Ayan si Nene. Ayan. Kakantahin niya yan. Wait lang. Yan. 나 보여줘야 되는데. 알았어. 기다려. Yan. 시작하나? 시작해요. Sijakisok? Natasha dyan. Teka lang, ulitin namin, di nakapasok si Nene. Ayan. Flag ceremony ang title niya. Ay, agasika, laytran kita sa flag ceremony kada Lunes antes klase. Sumulang sa rinya, kasatsukhaan alima, patsaga ang tinaga sa bungsod nagabalangga. Ay, agasiga, laytra kita sa seremoni kada Lunes antes klase. Subulan sa rinya, kasatsukhaan alima, patsaga ang tinaga sa bungsod nagabalangga. Okay, it's okay. Yan. Medyo nakalimutan niya kasi yung lyrics. Pero ito yung yung kanta niya na kinanta ni Demi Masa. Okay? Ito yung original na music niya. Tingnan niyo. Yan. Ang singer ay si Demi Masa. Ay, nasiga, litran kita Yan. sa flag ceremony kada Lunes antes klase. Sugpot lang sa linya, kag sa daghan ang alima, matyaga ang tinaga sa bungsod nagapalangga. Okay? So ipaparinig ko rin yung yung COVID, yung kanta na COVID, paparinig ko rin siya. Okay, ito yung COVID na kanta. Yan. Ang kumakanta niyan si Sir Sammy Rubido.
Tapos, ito yung, pakita ko rin yung ano, yung illustration niya. Yan. Ito yung sa libro niya, no? Yan. At meron siyang English translations. At saka, may illustration siya. Yan. At mayroong comprehension questions. Likawi sa mata, kagbaba magtuon. Kung nagasakit di mo ulo, ginahilan at may trangkaso, hindi ka ginhawa. Sige ang ubo, pakonsulta lagi sa sentro. Mag-aplik sa COVID, sa kagaw hindi magsalig, manghugas bili ka alimakad sa mga tao magdistansya. Mag-aplik sa COVID, sa kagaw hindi magsalig, manghugas bili ka alimakad sa mga tao magdistansya. Ang mas permigit isuksok, Yan. kapin pa ultaw kaginatag. Kung magtubo bagdan ang itabon, likawi sa mata kagbaba magtuon. Likawi sa mata kagbaba magtuon. Yan. Yan ang mga samples ng mga kanta. So, meron 16 songs talaga yan siya. Tapos, meron siyang -1. So, ang bibili nito, makaka-access doon sa, ano, sa link niya. Okay? So, ang mga bata, hindi lang marunong na magbasa, kundi marunong ding kakanta. Okay. Hanggang dito na lang.